sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga mga kanegosyo. Maray na aga po sa gabos na paraantabay kan sa tuyang programa digdi sa Radyo DZGB, ini pong Usapang Consumer at Negosyo. So kada Biyernes, kita po ang nag-iiribanan digdi sa Radyo DZGB sa oras na alas 11 hanggang alas 12 po nin udto. Sa Giraray, ini ang sa indong kaiba digdi sa radyo, ang sa indong kanegosyo si Bem Romano Birango kang DTI Region 5 Bicol. Abangan, antabayan niyo po kami sa laog min sa oras. Ano po, kasi ngunyan na Biyernes, Hulyo 8, 2022, igwa po kitang special na edisyon sa Biyernes na ini dahil igwa kitang isinasagibungon niya na Regional Trade Fair bako po digdi sa nasa Bicol kundi yaon po kita mo niyan sa Metro Manila. So igwa kitang duwang bisita mo niyan actually. So sa second part kan sa tuyang program igwa man kitang inimbitang saro pang bisita para makipag-ulay-ulay sa tuya. Siyempre may relasyon din sa pagninegosyo pero ngunyan sa enot pong parte kan sa tuyang programa makakaiba ta po ang Samuyang Business Development Division Head digdi sa DTI Regional Office 5 Bicol, si Mr. Butch Castro live po sa Shangri-La Mall, sa Shangri-La Plaza Mall kung saan yaon po duman ang sa tuyang mga MSMEs. Igwa pong 63 na saradit na negosyante na nagdi-display po kan sa tuyang mga produkto ngunyan sa Shangri-La Plaza Mall. So ngunyan ipapahiling ni Sir Butch sa tuya sa mga produktong yaon duman kuda. Syempre Sir Butch gusto tang i-describe ta kung ano ang sistema kan sa tuyang fair dyan para po sa kapakanan kang mga nagdadangog sa tuya sa radyo. Kasi syempre nadadangog kita sa radyo sa 729 kHz, buda naka-live stream man po kita sa Facebook pages kang DTI Bicol, buda kang DZGB News Online. So Sir Butch, batiod na muna ang sa tuyang mga paraantabay. Okay, good morning. Good morning sa Gabos, live from Shangri-La Mall, Mandaluyong. So, Bem, maray na aga asin sa itong mga paradangog. Kasi nag-link kan sa tuyang Facebook Live. Ayan. Magayunon ining pagkakataon, Sir Butch, kasi yun ang enot na best na pag-feature ta kaini sa tuyang trade fair live. Digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo digdi sa Radyo DZGB. So Sir Butch, pwede mo pong i-istorya sa tuyang mga paradangog kung ano iyan na pinagsasagibutan mo niyan dyan sa Shangri-La Mall, no? Siguro i-describe ka so setting, pira ba talaga ang yaon dyan, ano ang mga produktong mahilingin na dyan, para man duman sa mga parientes, amigas, mga friends kan sa tuyang paradangog na yaon sa Metro Manila ngunyan na mga aldaw or sa mga masunod na aldaw. Okay, Bem, kang July 6 po, kang Miyerkules, nagkaigwa kita ki formal opening kang sa tuyang trade fair digdi sa Manila na kung hain tig-atindiran po ini kang sa tuyang mga haralangkaw na opisyales kang DTI asin siring man sa mga
management kang Shangri-La na kung hain sindangan niyang sa tuyang ka-partner sa pag-conduct ining trade fair digdi sa Manila. So tama ka, Bem, we are bringing in 63 strong and brave MSMEs na naging absent for quite some time because of the pandemic. Pero ngunya nahiling ta magayunon ang turnout ang sa tuya pong event kasi even our buyers are siguro excited sinda kasi 2 taon bagang day kita na iling sa Manila. So may mga buyers digdi na talagang tigtuyo as in pighanap talaga sa mga paborito nilang produkto. So right now, Ben, yaw na ko yan, nakatukaw digdi sa tuyang special setting. Kung mahilig po nito sa background ko, yan. Naglag po kitang special setting para i-highlight ang mga nagkatirang mga produkto na mababakal ninda sa itaas. Later on, Ben, masakat ako para mahiling ninda yung actual setup kang sa tuyang mga booth na kung hain na gaganap ang talagang barakalan. So digdi po, display ni, it's only a showcase. Hindi pong sa kuyang kinakalagan ng mga lugar. As in, mahiling po, i-reverse ko lang yung camera para mahiling ninda. Yan. So sabi mo nga niya, anong mga produkto. So yan po, ini po, isample po ini kang pang furnishings. Yan. Mababakal po yung digdi. Yan. Iba po kita yung mga abaka rugs na pwede pong mga ano lang po yan, mga swatches lang po yan. Ilan po, ini pong sa tuya pong salog. Inigari carpet is actually abaka po yan na yan mga magagayo na pang dekorar na pwede pong bakalon digdi sa satuyang trade fair. Aside po kaning Bem na mga ining mga wearables na ini. Igwa kita digdik yung mga iba't ibang pili nuts yan Umahiling niyo do kasi dinara po ta digdi Bem so satuya bagang kaka-launch lang na collective mark. Okay. Ako nga ini seal kang very brand quality products na talaga na coming from Pili ang taindang mababakal. So, yan, iba-iba bako lang po pag sinabing Pili, may mga beauty products na po kita digding mahiling, yan. May mga skin care na mga pwedeng gamiton sa mga gustong gumayon, yan. Hindi, nagdara kita So, pwede Tunay na Pili. Ito lang. Yan. Kasi piniling ka po sa inda, magdarang kita digdik tanom talaga si Pili. Poon. Tangaling mahiling niya na, arog pala niya. Tang ibabaga, dahil mantatawang aram lang niya, is Pili. Yan, mahiling po niya. So ini po, gabos na, ma'am, later on, ipapahiling ta po, hindi duman pagsakata, mahiling niya kung set up ng satuyang mga produkto. So yan, aside from itong mga like for example, hindi po, pineapple kang Camarines Norte. Camarines Norte. Oo, may mga pastilles munto kita hali sa Masbate. Catanduanes. Masbate. May hali sa Catanduanes, yan. So, a variety po. May yan din sa sardinas, Sardinas ini kang San Jacinto. So, bottled sardines baga. So, gabos yan, mababakal. May mga igwakitang mga wine, yan, na pwede nyo pagpirilian. So, mahiling po, level up na talaga, Ben, pang-expert talaga ang mga produkto kang Bicol. So, magagayon as in. Kaya, ang mga tao digdi, pag nailing ninda ang produkto kang Bicol, talagang din ang pagduduwa-duwa, instantly, minabakal po sinda kang tatuyang produkto. So, yan, pwede ko sa ito lang, yung di ba? Special setting. Yan ang setup. Sa background ko po, yan yung Shangri-La Mall na kung hain, yaon kita as in kakonda kaining trade fair. Tanganing pong mapromota ang products ng Bicol. In the same way, tarong paagi na kita makatabang na mag-rebound from the pandemic sa tuyang mga MSMEs. Ayan, okay. So sa tuyang mga paradangog sa radyo, ang samuya pong pinapahilingon yan. So special settings na po ito, kung sain nagkuaki mga samples ka mga produkto na naka-display duman sa trade fair na makukuat po duman sa taas. So ngunyan, Sir Butch, pwede ka na ba magsakat para pwede. mahiling ka na sa actual na trade fair? Baka para yan, sa... Walking na ako, Bem, Okay, kasi sige. lang naman sa second level lang naman na Opo. tatuyang trade fair. So, i-reverse ko ulit yung cam ko para na-excite ako. Para akong mas excited. Yan nagsasakay na po ako sa escalator. Oo, Kasi masakat si Sir Butch. pagkasakat mo ng escalator, mahiling mo po dyan yung arc. Yan. Yan. Yan po ang arko kang sa tuyang
Orgulyo Can Bicol Regional Trade Fair 2022. Ayan. Yan. So, Okay, mahiling po B. nila, malog po ako. So, yan po yung setup kung sa tuyang mga booth. Mhm. So, di ba, magagayon ang sa tuyang mga pagkakalaag sa indadigdi sa tuyang trade fair. So, yan po. Tama, Sir Butch, dakol ang mga live viewers tangon yan. So, Yan. igwa kita ki mga live viewers ganyan para mahilingin da so actual setup sa trade fair ta. Tigpapeling ta po ini nga ning sumangyaon sa Manila na mga nag-review or may mga parintes mataraman na magdumandong ya kamo sa Orgulyo Can Bicol sa Shangri-La. Tanganing makasuporta sinda sa pamamagitan ng pagbakal or just para madigli na ugma kay digdi ang mga parabakal makailing lang silang Bicolanong nagre-reside digdi sa Manila. No, nagkakigosyo ng chika-chika o ni. Yaon po digdi so famous na chicharon manok ni Sol Aycocho. Hi diba? Sol. Hi Sol. Pahay man si Sol sa camera. Ayan. Ayan. Yan. So, ang ganda po ng ating mga products digdi. As in talagang quality talaga. Baka pwede kang mag-ikot man Sir Butch sa kada booth. Baka may oras pa man kita. So ini Bem Sorsogon naman ini mga products na ini are coming from Sorsogon. So yan may mga kung ilan mo gibem pwedeng ko mga made of pili yan no. Pili shells. Pili shells yan pili shells. So ginibong accessories. So di ba mga mailing iba-ibang klase So mailing po digdi yung craftsmanship kang mga Bicolanos. But of course, syempre, may assistance ng DTI through our product development. Kumbaga, so, Sir Butch, iyan baga mga pili shells naan kang mga inot na panahon, pinagtatapok ta na yan, So, very waste product lang siya. Daing sayang, gabos na parte kang pili tree na napapakinabangan. Yes, oo. Yan. Wow. Mga magayon pala niyan. Day ko yan. May mga agodigding mga products na mga backpack na kinocombine na ninda mixed sa mga media. Mixed media ta syempre. Bako man ganun kadako lang sa tuyang raw materials pero may mo quality no. So imagine mo na lang Bem kung taga Manila ay nakasulog ka ning backpack din Di ba? So a touch of native. Iyan na brown Butch ang apod kaen backpack. Backpack ba yan? Backpack. So sa mga mahilig baga mag-mountaineering, mga mga adventurous, so pwede niyo lang gamiton na they are supporting the locally manufactured na quality kasi naka-mixed media na siya. Okay. May sarap ako tigibem na papailing sa imo no. Imagine mo sa mga biskang Bicol, adto sindang Shangri-La. Wow. Ano ang finished product ayan Sir Butch? Siyempre, kasi meron aside from honey? Yan, may honey. Pero ang kinagayon ng kanibem, kasi yung honey niya dito, mini-mix niya na may mga igwadigding iba-ibang klase. Merong light, like papailin ko sa imo merong light honey, gusto mong light lang. Meron ding isa na sinasabi niya is dark honey. Yan, kasi iba ang color niya. Ibig sabihin, so ang kinuha niyang or ang niyang source kan sa iyang pagkang food niya depende sa klase kang sa iyang nakaon na prutas. Ayan. May nahiling ako Sir Butch, gari may maharang na din bang honey? Gari may nahiling ako. Meron igwadigdibem kung mahiling mo. Ini Wow. Diba? Pwede mo na siyang kaunon right there. Tapos ito may mga ginger, kung may mga combination na siya. So sabi pampaganda yan kang boses. Kaya so kasugma nagtana ako. Kung gumina yun sa boses ko. Gawin pinaghandaan mo sumon niya na mo. Yan. So, wow. May nahiling akong may nahiling ang likod. Yan. So mailing nyo pwedeng ko sa inyo how kung gaano ka-interested yan may mga nagbabarakal talaga nagpipirili So imagine mo it's only 11 in the morning kaya mas lalo paghapon dakulo ng parabakal digdi pag abot kay hapon. Yan so ini from Kamsur naman itong piniling ko sa mo from Kamsur yan din.
Mga wine ba mga yan? wine. Yeah, oo. Fruit, So, fruit pero wine. iba-iba. May aling rambutan, may mango, so may makopa. So, kumbaga, mga prutas ang sayang ginibuhan. So, ining portion na ini, pailing ko man sa Indo, Bem, ay Opo. digdiso. So, sa parte naman ini kang Camarines, Masbate naman ini. Yan. Oh, Din mga namin digdiso. leather. Leather Yan, ba yan? Rodeo Leather Products. Yan, sa Okay. mailing ngayon, mga clutch Ayan, bags, no? oo. May mga sapatos na nga ni Titi, mailing Talagang, mga oo. Sir Butch, Oh. may nahiling ako duman. Talagang masyadong madali maka-adapt ang mga satuyang mga entrepreneurs pag-abot sa sitwasyon. Ano? Yan, no? So mga gari holder, key alcohol. yes, Hindi, di ba? Oo. Ini, Oo. yan, kumbaga, dahil nga gusto mong nakasabit, kasi nakasabit lang sa imong Oo. alcohol, ini, nakalaga na sa leather case. Oh, yan. Yeah, so, Yeah. So, kumbaga, yan. So, dinarata digi siyempre. So, mga sardinas ini kang Masbate. And of course, yan, Sir sa mga, May yan, nahiling ako, Sir Butch, may nag-accept na din kay mga GCash payments, yes, ano? and then, Talagang- peling ko sa Indo. Ayan. Kasi, alam mo, oo. Bem, digdi kaya sa, digdi sa Shangri-La, di man kalakla nagbibrit-bit Cash. ki cash. Oo. Kaya ang ligang apot ninda, meron ba ngayang pwedeng payments na mobile through GCash, no? So Oo. meron tayo niyan, prepared tayo diyan. And that's still part ng katuyang Bem, digitalization. Digitalization. So, Yes, bako oo. lang si DTI, pati si sa tuyang mga clients, sa tuyang mga MSMEs, talagang trained na din sila. Oo, kasi ang natin, Bem, di ba ang package of assistance na yata ng DTI, kumbaga preparing talaga duman sa market na kisain hindi lang development ng product but development of the business as a whole. Opo. So ini po yung ini-albay talaga to, no? Ayan, Sir Butch, aram ko, first day pa sana, may nagpakyaw na ka mga produkto ka ining mga produktong arog ka ini, ano? Ini actually, ining lugar na ining first day, dakulo na ini, bako, mga institutional buyers, Bem, so mga darakulan talaga sinda minabarakan. Ang aram ko, nagpahatod na naman nagpa-ship na sinda. Kasi first day, gari, mauubos tulos sa indang mga produkto. So, ganyan talaga ka-importante na maidara sa Metro Manila kung sa inyaon so market na dakula ining sa tuyang mga MSMEs for their market para sa pag-market kan sa indang mga produkto. Yes, tama ka dyan, Bem. So, dito ako ngayon sa Secretariat. Yan, Ayan, sa Secretariat tayo. Naka-duty ngayon si Ma'am Lani ba yan? Hindi, si Glenda of Camarines Sur. Si Glenn. Okay, si Glenn of DTI Camsur. Ayan. So, grabe ang suporta sa tuyang mga MSMEs kasi this is one way for us na mapahiling na despite the pandemic, na resilient kita sa tuyang mga negosyo, mga negosyante digdi sa Bicol, kayang lampasan ang hamon kang pandemic. Yan. Yan ang pinaka... Yes. Sa sarong side naman ini, Bem, no? Yan, yan baga sa mga food, pili, delicacies. Pili, yan. Sir Butch, pili nuts. Yes po, yes, Bem. Baka igwa ka dyan na ME na pwede tang makahuron, maski pirang segundo lamang kung kumusta ang pwede po, karon ng talugod si Miss Nona. Kasi si Miss Nona baga siya ang OKB president Yan, kapartner ta sinda na agwa siyang booth digdi actually. Yan po yung kanyang booth, yung The Rains Handicrafts, no? So, andito din si president ng OKB, si Miss Nona. So, yan. Yan ang OKB para sa kaaraman ni Sir Butch, partner ta sinda, di ba? Gusto mo kasapin si Miss Nona? Hi, Ma'am Nona. Si Bem ini. Ma'am Nona, maray na aga. Maray na aga. Live po kita sa Radio DZGB sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na aga po.
Good morning. Yun ka natulos. Hali ka pa sa nadigdig. Grabe ka. Linayog mo na naman sa Bicol. Kumusta po? Kumusta ang pagbabalik kang OKB sa Metro Manila after 2 years kang pandemic? Yes, the first after pandemic. So we're back. Mhm. So eto naman, maganda naman masaya naman ang ekonomiya sa atin para magkakaroon naman ng panibagong exposure dito sa Manila. Mhm, mhm. Now, we are very glad that we have a very good spot this time. Shangri-La Plaza kasi this is really an upscale market. Mhm. Walang tawad-tawad yung mga tao. Bihira lang. Tumatawad lang naman, konting karinyo lang nila. But they can really afford. They're all excited talagang with very, may delight naman talaga yung mga produktong Pilipino. Bicol in particular. Mhm. Kaya, tawag dito, I think everybody's having a good sale. Yeah. Mhm. Thank God. Ma- And ma- also, Maugmahon ang maugmahon. gabos. Mhm, mhm. opo, so we're very thankful digdi sa management kan siyang. And of course, DTI, aram po naman. Lalo na kamo mga sikat dyan, ini si Sister Boot, si RD Dig, si PD Dindo, and all the rest from other provinces. Mga uragon talaga. Iyo, mga They Oragon kami- ng Bicol, Yeah. Bicolanos, oo. Buta, Thank you syempre, for- dahil man ini ma-materialize na trade fair na ini, kung bako dahil sa OKB Association, na kung saan pinamumunuan ini ni Miss Nona. Yay! Parang pakanta ang OKB Association, Sir Butch? Ayan, Of thank course. you. Yes, thank you Yeah, so much, thank Miss you. Nona. Sana maging strong ang iribahan kang bawat miyembro kang asosasyon para Yeah. man sa naini sa Indogabos, no? Para sa tuyang mga workers, Syempre, igwa kitang mga workers na pinagtatabangan. Kung dai kita magdesidir, kairak man kan sa tuyang mga workers. So, salamat sa Indogabos, Ma'am Nona. Correct ka dyan. Thank you too, lalo na sa mga taga-DTI. Thank you. Good morning, everyone. Yes, salamat. Ayan. Thank you, thank Ay- you. Ayan, okay. So nakahurun ta po si Miss Nona ni Serio. Siya po ang presidente kang OKB Association Incorporated na kung saan haluyo na po ining partner kang DTI Bicol para po sa pagkukondusir kaining specifically digdi po sa pagkondusir kaining mga regional trade fairs na ginigibota sa Metro Manila. Sir Butch, Sir Butch, igwa pa kitang diit na minutos na natatada para sa satuyang showcase kang mga products dyan para dahil sa tuyang mga ibang viewers na naka-live, mahiling ninda talaga so actual, Hi, Kides, kang Sorsogon, buda kinis Ayen. Ang Yes. satuya pong kairiba digdi sa regional office. Hi, Ayen! Hi, Yeah. Des! Live kita sa Radyo DZGB sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kumusta ka mo dyan? Yan, nandito kami. Yan, andyan sila, oh. Ay, wow! Maray na aga sa Indogabos. Ayan, ayan. Okay. So, yun Ben, no? I'll take this opportunity para invite ang satuyang mga friends, mga Bicolano friends na may mga around sa Manila, essentially mga yung sa Legazpi or Bicol na may mga kabidbid, please inform them, tulungan po natin yung ating mga entrepreneurs, come visit us, support us, buy our products, buy the local products of Bicol. In that way po, natatabangan ta ang satuyang mga Bicolano entrepreneurs. Sir Butch, nung arin po iyan matapos na trade fair ta dyan sa Shangri-La Plaza Mall? Okay, meron pa po silang 3 more days, no? Today, sa Saturday hanggang Sunday. Okay. So from 10 a.m. hanggang 9 p.m. yung mall time po yan dito sa Shangri-La. So open po yan. So wag na pong ngayong weekends, no? Pumunta na rito para makabili ng mga products ng Bicol. Kasi Monday wala na kami.
Hanggang Sunday Ayan. na lang po. Oo, so meron pa sila hanggang Sunday para mamili. Magandang mamili dyan ng mga pampasalubong, pangregalo, at lalong-lalo na yung mga delicacies ng Bicol na talagang hinahanap-hanap ng mga taga Metro Manila. Nandyan po. Yes. At saka Yes, ang ma'am. mga crafts, no? Talagang masasabi natin na yan, mga world class na talaga. ang World class, quality. yes, Oo, world oo. class. Ayan, so i-flex natin, Sir Butch, yung ating mga produkto diyan, Flex Bicol. 'Di ba Yes. meron tayong Flex Fridays? Flex Fridays, Tama oo. ngayon, no? Dapat Actually, marami later tayong yata- i-flex. Yes, Oo. actually na-inform ko na si Des, later on siguro meron din silang version ng kanilang pagla-live. So they will be promoting, magba-vlog sila, no? And i-flex nila yung products ng Bicol Ayan. as part of our promotions also. Ay, ayan. Okay. So para sa satuyang mga kanegosyo na nagdadangog sa radyo, so mga naghihiling po live sa Facebook o sa YouTube kang DZGB, ayan po, nahiling po nindo kung gura no kagagayo naan sa tuyang mga produkto. Sabi tabaga, pag Bicolano, Oragon. So talagang masasabi ta, dahil duman sa mga produktong pinahiling ni Sir Butch na talaga mga Oragon na talaga ang mga produktong Bicol. Bako, Sir Butch, daita na ikakasupog na i-promote. Kaya dapat, Correct. daita na halaton na matapos pa ining aldaw na ini, mag-flex Fridays na kita mo niya. Kaya nga niya, ang pasalubong may BEM sa Indo dyan sa DTI. Sa kuya. Ano ang pasalubong mo? So Aling Albay. Ako naman suwaling albay. Pwede mo suwaling bate. Suwaling katanduanes. Okay. Ayan. Okay, so maparam na kami, BEM, sa imo siguro. Opo. May next ka pang guest. So, Okay. Hali din Shangri-La. Kasarabi ko ang team. Pahilingan mo na sa team. Yan, Okay. babay kayo, the whole team ng ating, yan. So, bye-bye, Ingat bye-bye. kayo dyan. Ingat kayo dyan Yeah. lahat. Thank you so very much po. Ingat So, kayo. bye-bye. Live from Bye-bye. Shangri-La Plaza. Yan. Saan si Yan. Jolo? Na-miss ko si Jolo dyan. Yan si Jolo. Jolo Lika. Yan yung, yan, no? Ayan. Yung kakambal ni may- Sir Butch. Yeah, may Ayan. alignment of the planets. Wala ba si Okay. Eden? Andito si Eden, no? Andito si Eden. Sino yun? Si Ma'am Lani? Ito si Ma'am Lani. Yan. Ayan. Okay. All-star cast kami dito. All-star cast kayo. Thank you so much. Thank Okay, you. thank you, Ingat Ben. kayo. Thank you. Ingat kayo. Opo, Salamat. maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Okay, salamat. Okay, so nahiling ta po, pinahiling sa tuya kasubago. Ito pong nainutang part kang programa ta, ito si Sir Butch Castro. Kairiban niya po team kang DTI 5 people na yaon duman sa Shangri-La Plaza Mall para sa pinagsasagibo tangon yan na Regional Trade Fair, OKB Regional Trade Fair live duman po sa Shangri-La Plaza Mall. Ayan, okay. So salamat Sir Butch again. Okay, so sa ikaduhang parte kan sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, dahil kasubago, syempre, pinahiling ta sa mga produkto kan sa tuyang mga saradit na negosyante na pinag-assistiran kang DTI sa iba-ibang aspeto kang pagninegosyo. So tamang-tama ngunyan, naimbitaran ta po ang representative kang Bureau of Internal Revenue digdi po sa Legazpi. Ano po? So, tamang-tama, dahil ang kasubago, bisita to sa mga negosyante, ang paghururan tangon yan so tungkol sa mga requirements ng pagninegosyo or requirements kan sarong negosyante. Siyempre, aram tabaga, digdi sa samuya, sa DTI, ang samuya lang pong pinag-tao, ang samuyang pinag-issue na certificate, itong piga-apod ta sa ng business name certificate. Business name certificate. So itong business name na ito, ito ang enot na dapat i-kwaon or dapat i-seek kang sa tuyang mga negosyante bago sinda magpuon kang negosyo. Kumbaga,
pangaran lang ito. Bubunyagan niya so sa iyang negosyo para mamidbidan siya. So other than the business name registration certificate, dako lang bang kaipuhan i-comply ang sarong negosyante. So ang saro po na dapat niyang i-comply, ini pong BIR registration. Ano po? BIR registration. Other than itong mga LGU na pinagkukuhaan niya pang mga iba-ibang permits sa LGU. Tapos, pag natapos na ito gabos, saka siya mai-issuehan kay business permit or license to operate. Pero ining si BIR, haputunta si Sir Von Villamor. Tama ba? Alat. Oo. Si Sir Von Villamor. Siya po ang Revenue Officer 2, Assessment Section, RDO 67, Legazpi City. So, i-explain sa tuya ni Sir Ngunyan kung ano itong mga iba-ibang, or ano ba kung iba-iba, dakulon, saro man sa nano. So, registration sa BIR, i-discuss niya po ito, kung ano ang dapat i-comply kang sarong negosyante sa BIR, be it online or physical. Pareho lang siguro ang dapat niyang i-comply. Ano po? Okay, so i-welcome ko na po sa programa, sa digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Mr. Von Villamor, kang Bureau of Internal Revenue. Sir, maray na aga po. Pwede Morning po, ma'am. na sa tuyang mga parataba. Good morning po. Good morning po sa gabos na naghihiling at nagdadangog sa tuwing programa po. Ano? Ako po si Von Lucky Anthony Villamor from the Bureau of Internal Revenue, Revenue Officer 2, Assessment Section ng RDO 67, Legazpi City. Yes, ma'am. Okay. So siguro sir, po nantang una ini para sa kaaraman kang sa tuyang mga paradangog kung ano talaga itong mandato ni BIR bago kita maduman sa specific na mga requirements kan sarong negosyante para magpo-active BIR registration. Please go ahead, sir. Yes po. Yes, of course, lahat po ng business, whether yung may physical store or engage sa online transaction, kailangan po magpa-register sa BIR. So, ni-require po namin lahat magpa-register, and then kung mayroon tayong babayaran na tax, kailangan po namin kolektahin at kailangan po tayo magbayad voluntarily. Ano po? So, yun po yung first step natin is first to register, then to file and to pay yung taxes. Sa pagpa-register po, sir, sa BIR, ano po ang dapat na, or ano ang requirement? Ano po ang pinaka-kaipuhan kang sarong negosyante para mag-seek registration po sa Indo? So sa lahat po ng negosyante o nagbabalak na magbukas ng negosyo, kailangan po natin mag-register siyempre sa BIR. At ngayon po, dahil po dun sa Ease of Doing Business Act of 2018, in-streamline na po ni BIR yung mga mandatory requirements. So sa mga individual na magne-negosyo, meron tayong form na fill outan, yung BIR Form 1901, available po yan sa opisina. And then, kailangan lang i-attach yung any government-issued ID na nag-indicate ng name, address, at saka birth date nila. So, pwede yung birth certificate, driver's license, CTC, ano pa man. And then, syempre, kung registered tayo sa BIR, sa DTI, kailangan yung DTI certificate. Ano po? Then ano po ito, sir? Requirement po si DTI business name bago makapag-seek ng DTI BIR registration, or maski daing DTI pwede mag-register sa Indo? Actually po, kahit walang DTI, kung meron tayong mayor's permit, pwede po magpa-register sa amin. Ang mandatory requirements lang naman ni BIR is yung 1901 na form, tsaka yung any identification. Then, may babayaran tayong 500 pesos na registration fee. And yung 30 pesos na doc stamp. So yung DTI po, kapag na-issue ng DTI, meron tayong grace period na 30 days para po magpa-register kay BIR. Ano po? Okay. So halimbawa pala, so ikaw po nagsabi, sir, no, na dapat pag nag-register na kay DTI ng business name, binibigyan nyo ng 30 days
para makapag-register din sa BIR. Yes po, ma'am. Kung hindi po makapag-register within 30 days, ano po ang ginagawa ni BIR sa negosyante? Kapag hindi tayo nakapag-register within 30 days, meron pong kaukulang penalties po yan, ma'am. So, anyway, actually yung si BIR po, nagkaroon ng third-party information from the DTI, kumuha kami ng data. Mhm. Yung mga business na nag-register po sa inyo, sinulatan po namin. Mhm. So baka may naka-receive kayong letter na kayo po, ni-require na mag-comply and mag-register sa opisina. Ano po? So yung 500 pesos po na babayaran, meron na po siyang surcharge, interest, at compromise penalty. Mhm. At i-register po namin sila sa BIR. Then, kailangan nila mag-comply sa mga tax obligations po nila. Magbabayad po ba kaagad, sir, ng penalty kapag hindi sila nakapag-register within the 30-day grace period na binibigay nyo? Yes, ma'am. Upon registration po, kung talaga na late na, Upon kasama na po yung- registration with DTI? Upon registration with DTI, within 30 days, dapat po makaregister. Pero pag lumampas na po dun sa grace period 30 days, may penalties na po. So pag nag-register po sa amin na lumampas na ng 30 days from registration sa DTI, mag-impose na po kami kaagad nung penalties. Kasama na po yun sa babayaran na 500 na registration fee. Gaano po naman katagal yung registration with your office? Halimbawa ako, nag-file ako ngayon ng registration. Bakit parang hindi naman sa, parang iba yung, parang ano ba yun? Iba yung feedback ba ng mga negosyante? Gaano ba katagal mag-register, makakuha ng registration sa inyong office? Yun nga po, na-mention ko kanina dun sa Ease of Doing Business Act, no? Nagkaroon na si BIR ng single window counter po, yung NBRC. New Business Registered Counter. Yun na lang po yung magpa-process nung registration. Within the day or maybe 3 days, ma-receive po nila yung COR, Certificate of Registration from the BIR. Within the day po pwede, pero pag Within hindi the po day. natapos, mag-extend po up to 3 days siguro, ma'am, mga ganun. Mabilis na lang po magpa-register sa BIR. Mabilis na lang. Okay. Kasi po yung So, payment po na ina-accept na rin po sa opisina. Upon registration, may payment na po, then issuance na po ng Certificate of Registration. Pero sir, gusto ko lang i-clarify uli. Yung binibigyan yung 30-day grace period, ano po yun? Saan yun magsisimula? Pag-register sa DTI o pag-register sa LGU? Actually po, sinasabi ng regulation, ang registration from the BIR is from time of sale, first transaction po niya. Pwede na siya, yung may 30 days na binibigay. Or, yun nga po, DTI kung meron business name, kung wala naman, yung mayor's permit. So, yun po yung mga options. So, kung wala ng DTI certificate, mayor's permit tayo. Kasi mahirap i-identify kung kailan yung per sale transaction nila kasi hindi sila registered sa BIR. So, magbabase na lang tayo dun sa dokumento. Pero sir, meron naman talaga sir na mga cases na nag-register lang muna sila ng business name kasi syempre yun yung pinakauna pero hindi pa naman sila nag-start. So wala pang transaction, wala pang sale transaction. So paano ba yan nila ma-prove sa inyo? Halimbawa, yung mga, di ba, nung pandemic, maraming nagsi-register ng mga online businesses. Di ba? So, yun pala, dapat mag-register na sila din sa BIR. Kasi ma'am, first transaction or DTI registration or mayor's permit registration, whichever is earlier po, doon na po magraran yung 30 days. Whichever Ganun comes pala first yun. po. Yes po, ma'am. Kasi meron, di ba nung time ng pandemic, sinasabi kasi natin na kung yung sales mo hindi naman lumampas sa ganitong amount, hindi ka na kailangang magbayad ba ng income tax or ganun ba yun? Di ba merong ganun na policy? Yes po. Under the train law po, yung 250,000 na threshold. So,
below 250,000, pwedeng exempted tayo sa payment ng income tax. Pero may filing po tayo. Filing requirements. Below 250,000. Exempted tayo mag-file ng income tax. No po. Exempted sa payment po, pero not sa filing. Sa payment ng taxes. Yes po. Ng income tax po. Ng income tax. Kasi dalawa Pero, po yan, ma'am. hindi tayo exempted mag-file Yes ng po. registration with BIR. Yes po. So Yes, ma'am. pag nag-file ka po ng BIR registration, una ang babayaran mo lang po is 500 pesos for the filing, no? Yes po. After that, within the year, kung hindi naman lumampas sa 250,000 yung income mo, exempted ka from filing income tax. From No, ma'am. paying. From paying. Yes po. But you have to file. You have to file. Online filing po pag walang babayaran. Ano po? Okay. I-discuss ko, ma'am. Sige Bilis po, lang yung please. Sige po. sa registration natin. So Okay once po. registered po, meron tayong option, ma'am, under the train law, meron tayong 8% or graduated rates. So once registered tayo, meron tayong mga tax type na matatag po sa atin. Meron tayo dyan registration fee which is annually paid. Every January po yan. Then yung income tax po. Sa income tax, ma'am, dalawa po kasi yan, ma'am. So under the train law, meron tayong graduated rates tsaka 8% optional rate. Ano po? Doon sa graduated rates, ma'am, may kasama po siyang business tax na percentage tax. So, kung hindi ka mag-exceed ng 250,000, exempt ka from paying income tax. Kasi sa threshold po, below 250, wala talagang babayaran. Pero, hindi ka exempt from filing. So, kailan mo mag-file ng return? Meron periodic returns tayo. Sa income, meron annual tsaka quarterly. Then, yun nga po yung business tax percentage tax na dati 3%, original 3% siya, pero dahil sa create law, naging 1% na lang up to June 2023. So magbabayad ka ng quarterly percentage tax na sa ngayon po up to June 2023, 1% lang kasi po dahil sa pandemic under dun sa create law. So 1% lang po muna yung percentage tax. Yan po yung pag graduated rates tayo. Ano po? So kailan ba tayo pwedeng graduated rate? So kung hindi tayo nag-opt ng 8% and then lumabas tayo ng 3 million threshold para sa VAT. At yung isa naman po yung 8% rate ng preferential rate. So doon, in lieu of percentage tax, income tax na lang po yung babayaran natin or i-file natin. So hindi po tayo na-exceed ng 250, walang babayaran na tax, filing lang po. Wala rin i-file na percentage tax. Pero if nag-exceed tayo ng 250,000, subject po siya sa 8% preferential rate, wala pong allowed na deduction. Yun po yung pinag-aiba nun. So the graduated rates, pwede tayo mag-claim ng deductions, whether optional, standard deduction, or yung itemized deduction. Tapos kung may taxable income pa rin, subject po sa graduated rates. Sa 8% rate naman, more than 250,000 lang yung subject sa 8% rate, pero wala pong deductions na ma-avail. Okay. So, yun po, clear po, sir, yun na pag hindi lumampas sa 250,000 ang sales income mo for the year, exempted ka from paying income tax. But you are not exempted from filing. Yes, ma'am. Yung pag-file po, walang bayad. Wala Online po, naman yun, di ba? online filing, ma'am. Basta po wag tayong lalampas sa due dates. Meron tayong Ano po mga ang- due dates. Mhm. So, kasi pag lumampas tayo, ma'am, dyan, meron tayong compromise penalty na babayaran for late filing. Kahit wala pong Okay. sales transaction or below 250, may babayaran po tayo. O ano po sir ang pinapakita ni client nyo, halimbawa ni negosyante, doon sa inyo para ma-prove niya na hindi lumampas sa 250 ang sales income niya for the year? Ano ba ang Yeah. hinihingi nyo? Actually, ma'am, ang payment ng taxes voluntary po yan, voluntary compliance. So si taxpayer mismo magde-declare nung sales nila or receipts nila within the period, kung quarterly or yearly, sila yung magko-compute ng tax nila, sila yung magbabayad. Kaya po meron tayong mga payment channels, online or manual, meron tayong mga revenue collection officers sa kada munisipyo, and meron tayong authorized agent banks na pwede mag-receive ng payment nila. So kung gusto nila ma-determine nila, nahirapan sila i-determine yung
sales and receipts nila, pwede pumunta sa opisina para magpatulong, magpa-compute ng taxes nila. So pupunta tayo sa opisina, i-assist tayo ng counter 4 or officer of the day sa office para po matulungan sila mag-compute ng taxes nila. Okay. Pero So, voluntary compliance yun, ma'am. So pwede sila na lang mismo ang mag-declare ng sales or receipts po nila. pero sir, yung hindi po nag-file during the anong period yon tinasabi nyo? Ano ba ang deadline? April 15 ba, no? April ba? At ang deadlines kasi, ma'am, kung sa income tax, meron tayo dyan annually tsaka quarterly income tax filing. So sa annually, April 15 po yun. Annual yung 1701 or 1701A. Yearly po yan, the following year from the end of the taxable period, taxable year. And then yung sa quarterly naman, every quarter within the year, so yung first quarter natin is April 15, then second quarter August 15, then the third quarter is November 15. Mga last day po ng filing yan, ma'am, due dates. Pero pagkatapos po ng period, yung taxable period, say first quarter, so January, February, March yung first quarter, April po pwede na sila mag-file. Kahit wag na lang hintayin yung May 15 na due date. After lang ng period, pwede na sila mag-file ng return o magbayad. Kasi yung due date po, last day na yun ng filing. Huwag natin hintayin yung last day para... Kasi ang system natin, nagkakaroon din ng lag pagka sabay-sabay na yung sa last day. Baka yung acknowledgement receipt ni BIR hindi na pumasok. Malate na yung filing ng returns. Ganun din po sa annual. So after the end of the year, pwede na tayo, as early as January, pwede na tayo magbayad or mag-file ng income tax return. Then meron tayo, ma'am, sa pag graduated rates yung taxpayer, meron tayong 2551Q pag percentage tax po, or sa VAT naman, 2550Q and 2550M. So medyo broad kasi yung mga kulang yung oras for discussion. Pero discuss ko na lang din, yung 2551Q para sa percentage tax or non-VAT taxpayers. So 4 po yan na filing. Quarterly filing po yan. So may first quarter, second quarter, third, and fourth quarter. So sa first quarter, 25th day at the end of the taxable period or yung quarter. So sa first quarter, April 25, second quarter is July 25, then third quarter is October 25, then fourth quarter is January 25. So, ngayon, ma'am, pagka na-register na sila sa BIR, meron tayong ini-issue na certificate of registration. So yung certificate of registration, pwede nilang maging guide to file and pay yung returns kasi andun na po yung forms, tax types, and yung mga due dates. So malalaman po nila kung ano yung mga tax obligations po nila. Po? Okay. So, sir, na-mention mo kanina yung hindi nag-file ng Certificate of Registration with BIR within 30-day within the 30-day grace period na binibigay nyo. Ang sabi sa inyo, yung first day, dapat doon magsimula yung reckoning doon sa first day ng sale transaction. So, dahil wala namang record, no, na pwedeng ipakita doon sa sale transaction na sinasabi. So, ang binibase nyo yung DTI, ang basehan. Yung DTI, hindi yung LGU. Business Mayor's Permit. Kung may DTI po, sa DTI tayo magbabasa. Pero kung walang DTI, Mayor's Permit tayo. Okay. So, sinasabi mo din na pinipenalize po nyo yung mga hindi nag-file ng Certificate of Registration. Magkano po yung penalty, sir? Yung may registration fee tayo na 500, so mag-surcharge po yan na 25%. 125 po yan. And 12% per annum po na interest. Depende po kung kailan sila nag-register. So yung pong interest nagbabago-bago. Then yung compromise penalty na 1,000. So yung 500, magiging na siyang nasa almost 2,000 na. Depende po sa interest. 2,000. Hindi naman 5,000. Or umaabot naman sa ganyan. Baka umaabot sa ganyang amount kung matagal na yung panahon na kung saan. So, paano po nyo yan natitrace? Yung data na hiningi nyo sa DTI, yun po ang basis nyo? Si BIR po nagkaroon ng third-party information sa DTI. Yun po pwede namin gamitin na
data. Meron din kami sa LGU. Pero kung si client ay pumunta sa opisina, nag-present ng documents, yun, pwede po namin pagbasihan. Okay. So yun po sir na penalty na yun, doon yun sa hindi nag-file ng registration. Paano naman po doon sa hindi nag-file ng like nakapag-register na sa inyo, di ba? Tama, nakapag-register na sa inyo tapos hindi siya nag-file ng income tax. Meron naman yun nakaukulang penalty. Opo. Ganun Iba din, naman ma'am. yun. Ganun din. Ganun rin po yung computation natin. So, nagbabase po tayo. Doon kasi sa 500, yun yung registration fee. Yun na talaga yung tax due. Parang ganun po. Yung sa income tax naman, kung may tax due po, doon tayo magbabase ng surcharge, interest, saka compromise po. Mhm. And kung wala naman pong babayaran, ang minimum compromise po ni BIR is 1,000. Mhm. So, walang sales transaction, 1,000 po yung penalty. Okay. So, sir, kasi recently, merong mga pumunta sa office para mag-file ng cancellation ng kanilang mga business names. So, siguro, that was the offshoot nung mga notices na pinadala nyo sa kanila. So, siguro dahil din naman sa yung nag-open sila ng business, nag-register sila ng business name because nung pandemic, siguro yun yung pinagkakabisihan nila, yung additional, parang naghanap sila ng additional income para sa kanilang pagkabuhay, no? So siguro hindi naman talaga yun yung main, main source of income. Kaya yun siguro ang dahilan dahil dun sa letter daw na na-receive from your office. So maraming pa-cancel ng kanilang mga business names. Ngayon sir, doon sa mga nasulatan nyo sir, halimbawa, meron bang bumalik din sa office nyo to register? Sa ngayon po, meron naman pong bumabalik sa office, yung iba, wala pa, pero yun nga po, sa mga nasulatan namin, pumunta po tayo sa opisina. Kung talagang sarado na po yung negosyo or hindi nag-operate, yun nga po, kailangan po nung cancellation from the DTI. So, yun po. Okay. I-settle po natin yung magiging mga tax consequence dahil sa pag-register po natin at sa DTI and hindi pag-register sa BIR. So, may mga revenue officer assigned po dun, ma'am. Makikita nyo sa lower left side nung letter para po maayos yung sa regarding po nga sa BIR, yung sa letter. So meron tayong revenue officer assigned. Hanapin na lang po nila sa opisina sa assessment section po. So sir, pag nag-present na po sila ng cancellation ng kanilang business name, wala na po silang liability sa inyo? Actually ma'am, sad to say, pero meron po tayong penalties na impose doon sa period kung kailan sila nag-register. So, yung kasing DTI certificate nyo, yung cancellation is, hindi ko lang sure ma'am kung anong na-issue na yung DTI cancellation, pero parang may period lang kung kailan sila cancel. So, kasi nagkakaroon kasi ma'am ng mga, di ba meron tayong periodic na filing ng return, so may mga tax consequence and obligation po sila na dapat na i-file nila or nabayaran nila. So sir, meaning registration po ng DTI. Sir, you were trying to say po na kahit nagpa-cancel na sila ng DTI business name registration Yes, nila, kailangan pa rin nilang i-settle yung penalty sa inyo. Na-incur, yes. Okay. Kasi Sige po. yun nga po nga, hindi natin na-determine kung may sales or transaction o wala. So, magbabase tayo din sa DTI. And kung hindi nag-pursue yung business nila or nagkaroon sila ng transaction pero tumigil, so may mga kailangan silang i-settle na mga penalties. So, yung assessment section, mag-evaluate ng documents, ng period, kung ano yung mga tax consequence na kailangan nilang bayaran.
Pero sir, siguro ganito na lang, siguro para naman sa ating mga negosyante or yung nagsisimula pa lang naman magnegosyo, no? Para hindi naman siguro mabigat sa kanila, ano ba ang advice mo po para sa kanila? Kasi parang hindi ko alam kung bakit wala naman, 500 lang naman ang babayaran Yes po. pag-register sa inyo. Sabi mo, Yes. pwede namang makuha within the day. So bakit kaya hindi sila mag-register sa BIR? Yun nga po, in-encourage natin lahat ng negosyante, maliit man o malaki, na magpa-register sa opisina. Ano po, kasi meron mga ginagawang action ng BIR para malaman kung nag-open ba kayo ng business o hindi. Tulad ng third-party information sa DTI. So, lahat po in-encourage namin na mag-register sa amin. Madali lang po magpa-register sa ang mga documentary requirements po ay kukunti na lang. So, yun nga po, Form 1901. Then yung government-issued ID. Then DTI certificate kung meron. Then yung sa resibo po, importante rin po yan na meron tayong resibo. Lahat ng sales transaction natin, kailan nare-resibuhan. So may available sa opisina, pero naman kayo magpagawa sa mga accredited printers ni BIR. Mhm. Ano po, so meron din tayong bookkeeping requirements. So kailangan natin mag-produce ng 2 books of accounts. So 2 libro po yan, ipaparegister din sa opisina. And yung nga pong 500 pesos na babayaran para sa registration. Mhm. So kung sa tingin ninyo ay hindi talaga mag-work yung business, wala talagang kita or nag-stop yung operation, immediately pumunta po tayo sa opisina para magpa-cancel ng registration. Kasi po, once registered kayo sa amin, may system po tayo, nagkakaroon ng open cases. Nade-determine ni BIR kung kailan yung mga hindi natin na-file o nabayaran ng mga period. Mhm. Regardless kung income or whether income or business tax or registration fee. So, yun lang po, siguro information lang sa lahat na may business, kailangan magpa-register sa BIR. At Mhm. yung sa mga registered naman, kailangan natin comply yung mga tax obligations natin. Mhm. And kung hindi nga po nag-work yung business, kailangan natin ipa-close immediately para maiwasan yung mga penalties. Mhm. Sir, isa pang tanong sir, pag nagpa-register po sa inyo, automatic na po 'yon na bibigyan na nung resibo or kasama na ba 'yan doon? Pwede tayo mag-avail nung BIR issued receipt. Meron tayo sa opisina, ma'am. Bago Meron tayo bang separate na payment po 'yon? Meron po tayong yung sa resibo po sa opisina, available naman po siya doon. So, temporary po na wala pa tayong ATP, wala pa tayong nakukuha ang resibo, ay kasi yung resibo po, pwede natin pagawa sa labas, yung permanent talagang resibo natin, sa mga credit printers natin, meron tayong babayaran dyan. Pero sa opisina, temporary pa lang. So, pwede tayong mag-avail ng temporary receipt sa opisina habang wala pa po yung resibo na pinapagawa natin. Okay. So sir, siguro ganito na lang, no? Siguro i-assure na lang natin si mga negosyante natin, yung may mga businesses na huwag matakot sa BIR. Hindi naman siguro nakakatakot si BIR, no? Yes, ma'am. Magre-register lang sila sa inyo. Madali lang naman pala. Yes, ma'am. Idagdag ko na rin nga po, ma'am. So kung maliit naman yung kita natin, hindi naman lalabas ng 250, may mga exemptions naman po tayo na pwedeng i-avail, tsaka may mga alternative para wala tayong bayaran na malaking tax, except dun sa 500 kasi registration fee po yun. So, nandito po kami ang opisina, handa naman tumulong sa inyo, magpaliwanag sa inyo, anong mga dapat nyong gawin. Huwag po tayo matakot magparehistro at kasi mandatory po talaga na lahat po magpaparehistro sa BIR. Alam natin na pagka-register tayo sa BIR, may obligation tayo. Pero obligation talaga ng bawat negosyanteng Pilipino, ng bawat Pilipino, magbayad ng buwis. Ano po? So, yun na lang. Huwag matakot sa BIR. Opo. Katulong po ninyo ang BIR para sa negosyo ninyo at katulong po namin ng gobyerno ang bawat negosyanteng Pilipino para mapondohan lahat ng proyekto ng gobyerno na tayo rin naman magbibenepisyo. Okay, yun ang napakaganda, sir.
na panghuling salita ni Sir, no? So para sa ating mga negosyante, no, madali lang naman magparehistro sa BIR, huwag tayong matakot. So narinig po natin na once nag-register po tayo sa DTI, meron lang pong 30-day grace period na binibigay si BIR para po makapag-register din sa kanila. So, isunod na po natin si BIR. Pag galing natin sa DTI, dito sa amin, sa office, or kung saang DTI office, nagpa-register tayo ng business name, pwede naman po sigurong idiretso na, no, sa BIR. Ano po? Okay. So sir, siguro kulang talaga ang oras natin sa iba pong mga sessions po or editions, episodes ng programa namin dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Siguro po ma-invite uli kami sa inyo to talk about taxes po, yung details po about taxes, ano po. Kasi kulang talaga ang oras natin. So, invite na lang po namin uli kayo, sir, sa mga susunod pang editions ng program namin, no? Okay. So, sir, sa lahat ng mga negosyante, yan, sinasabi ni sir na magtutulungan po tayo para sa pag-asenso ng ating bansa, no? Kasi kailangan natin ang mga negosyante, sila po ang backbone ng ating ekonomiya, sinasabi natin. So, magtulungan po tayo. Huwag pong matakot sa mga ahensya ng gobyerno na tumutulong po sa ating pagdinegosyo. Kasama po natin si BIR. Okay. So maraming salamat po, sir. Maraming salamat. Sir, panghuli po, yung mga hindi nag-i-issue ng official receipt, sir, di ba pinipenalize nyo din? Yes po. Ano ba ang gagawin namin? Isusumbong lang sa inyo? Pwede po, pwede. Maraming hindi nag-i-issue ng official receipt. Pwede po tayo magsumbong sa BIR, pwede po tayo magpasarado ng negosyo kung hindi talaga nag-issue ng tamang resibo. Oo, di ba sir, hindi na tayo kailangang humingi. Dapat sila mismo mag-issue. Opo. Mandatory po kay BIR na yung 100 pesos na binayaran natin, mag-issue ng resibo sa non-VAT, pero pag VAT, lahat po ng kahit magkano, kailangan mag-issue ng resibo. At sa mga customer nila, humingi tayo ng resibo para may declare din ng tama yung sales or receipts ng bawat negosyante. Okay, ayan. So yung mga negosyante po na hindi nag-i-issue ng official receipt, ayan po si BIR, isang sumbong lang, isang tawag lang, isang text lang, isang message lang. Ayan po. Please do your obligations. Like we also do our obligations as paying, no? Paying, nagbabayad din tayo ng mga taxes. So lahat po tayo magtulungan para sa ating gobyerno, para sa bansa natin. Okay. Thank you so much, sir. Maraming salamat. Thank you po, ma'am, sa opportunity, ma'am. Thank you po. Okay. Salamat sa oras, sir, na binigay mo dito sa amin sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan, bago po ako magpaalam, gusto pong batiin happy birthday ang aming pinakamagandang dilag dito sa amin sa Office of the Regional Director, si Miss Jessica de la Peña. Happy birthday, Jess! Happy birthday. Kasama ko siya, katabi ko siya dito sa aming division sa Office of the Regional Director. Thank you so much, mga kanegosyo. Magkikita-kita po ulit tayo sa susunod na Biyernes sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin-udto. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5 sa Radio DZGB. Salamat, Sir Von. Thank you so much. Salamat. Maray na udto po sa Indo ka, boss.